sa tinaguriang legendary Totobits ng Angeles City. The only Totobits, brother. Actually, this is the street food capital ng Angeles. This is the Totobits. So matatagpuan lang yan dito sa may Nepo Center. So mag-food trip tayo ngayon. Maliban sa Totobits, pupuntahan din natin yung mga bagong bukas na restaurant dito sa may Nepo Center. Yes, ayan, nandito na tayo at sukan na natin to, guys. Extreme food trip, Angeles City. Miss Nepo, hi, hello. So sa first batch natin, bro, anong in-order natin? First batch natin dito sa Totobits. So una natin in-order is kwek-kwek, yung vegetable balls, at the same time dynamite. So yun yung first batch natin. And syempre alam naman natin kung gaano kasarap dito sa Totobits, kaya binabalik-balikan. Gusto ko yung sinabi mo, bro. So bili muna tayo. Siyempre, dito sa Totobits, expect nyo na magpapawisan kayo. Kasama sa yan, experience. Siyempre, another staple food naman dito sa may Totobits. Ngayon yung kanilang dynamite. Exploring Pampanga, exploring Tarlac, exploring the Philippines, and Miss Universe. Ang dami. Ito yung Miss Universe namin. Nepo Baby. As a challenge sa ating Nepo Baby, patitikman natin sa kanya yung dynamite ng Totobits. Kumakain ka niyan? Makakain pala ng ganyan yung Magkano ngayon yan, boss? 8, 7 po. 8 pesos per stick. Okay. 7 din. Sa mga di nakakaalam, sir, ano ba yan to? Anong part ng ano to? Ay sir, baga ito baga sir. Baga ito. And then this one? Rated sir. Titid. Alright. Alright, syempre sa ating pantulak, ito yung kanilang calamansi juice. Calamansi juice. Pampa-healthy. Pampa, syempre, after ng mga savory taste ng mga street food dito, syempre, may pantulak tayo. Refresher. Alright, so that's our Totobits experience actually. Itong food crawl na to na brought us by Nepo Mall. I mean, Nepo Group. May mga ibang restaurants pa tayong pupuntahan. So, chill lang. So ayun guys, isa na namang aabangan ng mga Anghelenyo itong mga bagong kainan dito. Tinatawag nila container vans. Yeah. So kaya kagandahan naman dito sa Nepo Center, ibang klaseng mga container vans ito. Yes. So meron tayong Asian fusion, which is yung kanilang warm delight, and meron din tayong mga Mexican birrias, which is itong Casitas. Yes. Tara, food trip sa Nepo. Food trip sa Nepo, Casitas at saka Warm delight. Warm Delight. So
Tikman natin guys. So masabi nila, mas masarap daw itong tostilocos, ang tawag nila, na may lemon. So, ano natin? Yun.